Bulaga. Career floss. Where's the hot spring? Wala ko sa Tita Claire sa One, two. Kuya! Kuya ko! Video! Itan, go! Floss! Floss, go floss! Clarice, go! Go floss, Clarice! Oh, Mami, ikaw na din! Diyan kami! Ayan, Stephen! Chloe! Baka umalis ka, Mami! Chloe! Sali ka dyan, oh! Generation mo yan, eh! Uy, dali na! Yun! Kaso! Pali! Oh, ang galing pala eh! Kaya palang galing magsayaw ni Caleb, eh!
Puntahan kita. Mga buhay-buhay ah. Energy, hi! Nalit yung vlogger, gutom eh. She's cold. Caleb, are you okay?